Good morning mga nanay. Magawa tayo ng presko na, anong tawag nito? Mickey, gawin natin pansit. Press pansit. Tapos haluan natin ng bihon. May konting bihon. Tapos, ito mayroon akong bola-bola. Hiwa muna natin ang ating bola-bola. Maghiwa tayo mga nanay. Kumusta kayo? Ang gagawin ko ngayon ay magbihon ako, magpansit ako ng presko na. Dapat lumi yan pang lumi Gawa natin ng paraan yan mga mother. Ganito lang. Tapos, yung iba ginagayat ko na Hindi ko na pinapakita sa inyo. Ito may bola-bola ako Face bola-bola. Tapos, ito namang isa, face tokwa. Ganyan na lang natin. Kasi hindi naman pwede ito lang, isang piraso na lang. Tapos yung bula-bula, 4 na piraso na lang. So, ang gagawin natin, gawa natin ng paraan. Diba mga nanay? Ganito na lang. Tapos, haluan din natin siya ng karne konti. Tapos, repolyo at saka bagyot pizza. Mix-mix na nga lang. Mix-mix na lang natin. Diba? Ngayon, ang gagawin natin, mag-frito na tayo. Mag-frito na tayo mga nanay. Ipiprito na natin yan. Frito na tayo. Frito na natin. Okay. Ito ang aking mahiwaga na lutuan. Mahiwagang lutuan. Ikot. Ikot. So, usual, konting mantika. Ayan siya. Konting mantika. Tapos, ihahalo natin ang ating, igigisa natin ang ating mga una, ang bawang. Siyempre, bawang. Igisa natin ang ating bawang. Bawang mga nanay. Ito na lang siya. Sibuyas, bawang, igisa natin. Isa-gisa lang, isa-gisa. Tapos itong ating itong ating bihon, bababat natin siya. Yan, ipababad natin sa tubig. Tapos, ito na siya. Itong baboy. Pork. Babad natin ang pork. Actually, yung pork, inano ko na siya. Pinakuluan ko na siya. Lupog na yan. Tapos, isa na natin yan. Lahat na. Lakas. Lakas ang ating apoy.
Ito ang ulam namin ngayon. Tapos, siyempre, takpan. Balikan natin yan. Tapos, balikan natin. Ayan po. Ayan siya. Tapos, ito. Sa inyo, optional ninyo kung ano sa akin hindi masyadong marami ng ang tawag nito. Ito, gulay. Ilis natin yung gulay. Ganyan lang sa halo-halo na lahat ng gulay. Kung ano, kunti na lang ang gulay ko eh. Di, kunti-kunti na lang. Mayroon ba kung pag-pitsay, kunti, ilang ano lang. Tapos mayroon akong repolyo. Kalahati sa 1/4. Eh di, minix ko na lahat siya. Para ano, tapos balikan natin. Tapos, mga nanay, tingnan nyo. Luto na siya, oh. Ang gagawin natin dito, para hindi siya ma-overcook. Overcook. Oh, tama naman. Para hindi ma-overcook. Kasi nga, yung repolyo, pwede mo yan gawing salad. Yung bagyo pizza, pwede mo din gawing salad yan. So, ito na siya, oh. Luto na siya. So, ganito. Tatanggalin natin ngayon yan. Tatanggalin natin sa... Kasi luto na siya, eh. Yan. Tatanggalin natin siya. Hirap, ah. Tapos, gawa tayo ng ano tawag nito? Itong Mickey at saka yung behon. So, ngayon, mga nanay, nagpapakulo na ako ng tubig. So, ito, ayan o, papakulo na ako. Lagyan natin to ng tubig, konti. Kulo na yan siya. Kulo na yan. Siguro mga kalahati. O, ganyan, mga kalahati. Tapos, ayan siya, o, tingnan mo. Lagyan mo siya konti ng paminta. Tapos, small amount of soy sauce. Yan. Diba? Ganun ako mag-pansit. Tapos, siyempre, luto na yan siya. Kumukulo na siya. I-mix natin ito ngayon. Diba? Kasi sumisip-sip kasi yan siya eh. Sumisip-sip siya. Takpan natin. Okay? So, ngayon, mga nanay, ayan o, tumulo na siya o. Tumulo na siya. I-mix na natin ito
ko siya ngayong fresh made. O, diba? I-mix na natin yung fresh made mga nanay. Ganyan lang po. Ganyan lang po siya. See? Ganyan lang po siya. Takpan natin ulit. Okay? Pagkatapos ng 5 minutes, kumukulo na yan, i-mix na natin ito. So, guys, tingnan mo, sabi ko sa inyo, kumukulo na siya. Oo, diba? Kulo na siya. And then, luto na ito siya. Mix mo na itong ating gulay. Yung mga gulay natin. I-mix na natin yan. O, diba? Dami. Dami mga mother. Ang ating pansit na lumi, mga mother, with sotanghon. Okay, mga nanay. Hirapan ako nanay ah. Hirapan ako mix. Sumasayaw ang aking kawali. Yan. Ganun lang po. Ganun is easy to prepare a pansit lumi. Yes. Optional ninyo kung ano mga pinaghahalo ninyo. Ito sa akin ganito. Kasi konti lang yung lomi ko, konti lang yung sotanghon ko, konti lang yung repolyo, konti. As in konti-konti. Pwede na pang ulam. Pwede na. Makain na yan. Ba mga nanay? Ganyan lang. Maggawa ng magtitipid tayo ngayon sa panahon natin ngayon ng hirap-hirap, lalo na sa pangdempan na yung mga kalagayan natin sa mundo ngayon. Diyos ko po, ang hirap. So, cover and 2 minutes or 3 minutes. So guys, binalikan ko na. Ito na po. Ito na ang ating pansit na fresh lumi. Fresh pansit pala. Tama ba? Tama ba sinasabi ko? Ewan ko, nagkarambul-rambul na yun. Ay, nako. O, ito guys, luto na siya. Ganito lang po ka-easy paggawa ng pansit. Tama lang yung ano niya. Okay, papatayin na natin. Ay, i-off pala, hindi papatayin. Tama. I-off na natin. Oh, tapos, so guys, luto na tayo. Nakaluto na tayo na. Guys, ilipat na natin ito dito sa disposable na. Sarap. Okay, mga nanay, ito nang ilipat. Bisaya ah. Ay, ilipat na natin ang ating pansit lumi. Sa haba ng buhay. Ang pansit ay pampahaba ng buhay. Pansit is favorite my son. Paborito to sa anak ko na nanay. Ang pansit. Wow. Diba? Transfer na natin ito. See? See? Okay. Ayan na po. Ayan na ang ating pansit. Tikman natin. Tikiman time.
Tikman ko na ang luto. Tikman ko na ang aking luto ngayon. Tanghalian. Mainit. It's so hot. Hipan, hipan. Sarap. Pwede na to. Ito lang siya, wala ng kanin. Pwede na. Salamat ka. Teka lang. Puno yung bibig ko. Don't talk, your mouth is full. Naka-English. Salamat sa lahat na nakasubscribe sa akin. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Pindutin nyo yung button, saka yung notification bell, para updated kayo sa mga ginagawa ko, mga binablog ko. Sa lahat, Mads Leta, kumusta? Ikaw lang talaga ang yung supportive ka sa akin. Palagi kang nagko-comment, palagi kang nanonood. Thank you. Alam ko naman kasi na kung sino ang nanonood sa akin o hindi. Eh, siyempre, bahala kayo. Minsan nga, inaano nila ako, inuukray nila ako eh. Bakit daw ganito? Bakit daw ganyan? Hayaan ko na sila. Problema nila yun. Eh, kung hindi kayo manonood, wala akong problema, di ba? Wala problema. Sa akin lang naman, ano lang naman to eh. Kung sa baga, nakakatuwaan ko lang, nabuboard ako habang, di sabihin, nagluluto ako eh, di buti pa eh, kaya bibidyo ko na lang, di ba? May mga tao kasi gano'n eh. Sabihin nila, bakit nagtatrabaho pa ako na ganito ganyan, bakit hindi naman kami kumakain? Oo nga, mayroon kaming ganyan, bakit? Araw-araw ba umaakit ang pera? Hindi, wala eh. Diba mga nanay, mga mami, alam natin yun. Ay, tapos na ako. Bye-bye. Salamat. Kumusta sa lahat? Tsaka na ako mag-shoutout sa inyo. Lahat-lahat. Kung sinong gustong magpa-shoutout, comment lang kayo para shoutout ko kayo. Thank you. Bye-bye.